So what is up guys? Welcome back to my channel and welcome to Barrio Habit dito sa Siquijor. So ngayon may agenda tayo. Maglilibot-libot tayo dito sa Siquijor at yun, samahan nyo kami kung saan kami mapadpad. So nag-rent kami ng motor. Siyempre ang magdadrive si Mrs. Celine. Sama kayo, tara! Okay, for the first stop natin dito sa episode na to ay naisipan namin akyatin ang highest peak ng Siquijor, ang Mount Bandelaan. Kung saan 5 minutes lang guys. 5 minutes lang yung trekking. Then pagdating namin dito sa tuktok, puro hamog lang. Wow! Ganda ng view. Puro white. Ibuti na lang natin yung ibang part kasi parang nag-shortcut kami. Shortcut yata yung dinaanan namin. Pwede tayong bumaba na dito. Sa akyat na naman. Oo, ganun na lang. Whew! Tara. Kasi mababasa lang tayo dito. Mabilis lang dapat tong adventure na to eh. Pero pagbaba namin ng Mount Bandelaan ay na wrong turn kami. Literally na wrong turn kami at di namin mahanap yung motor. Nakakatawa lang kasi saglit lang dapat kami dito. Pero mas humaba yung adventure namin dito sa paghahanap ng motor. Kung tama pagkakatanda ko, at least 2 kilometers yung nalakad namin. Hindi natin nadaanan yata ito kanina eh. Ano, kamusta baby? Sarap. Sarap. Yung madaling hike pinahirap namin. Ngayon, bumalik kami. Sa tingin namin na wrong turn lang kami. Pero sana dito na nakapark yung motor. Yan na. Nakita ko na. Alright. Yes. Whew. We're back again. Back to the road. Sa wakas. So, next scene nito siguro doon sa susunod. Doon saan meron na talaga tayong mapipicturean. Okay, let's go! Okay, nagbabalik tayo guys. Sa inyo parang saglit lang yung mga nangyari pero sa amin dami nang nangyari. Nagpakain na kami ng isda gamit ang aming mga paa. Tapos nakapag-lunch na kami. Nakapagtrabaho na siya. So ngayon nandito tayo sa isang man-made forest dito sa Siquijor. Plantation yata siya. Mukha. Parang mahogany plantation. Ang ganda-ganda lang talaga niya kasi sobrang line-up ng mga puno to. Tapos sa taas, parang mga nag-a-appear sila. So ito yung susubukan natin mapicturean ngayon. So naisip ko, gagamit ako ng telephoto lens para yung mga naka-line up na puno na to, mas mag-compress pa sila. Kasi kung wide lens, mas makikita yung mga pag-itan nila. Then, kailangan natin ng subject. Sino kayo subject na pwede natin? Yan. Sino kaya yun? Dalawa lang naman tayo dito. So papatayuin natin si Celine dun, malapit sa entrance. Tamang-tama. Yung kulay ng damit niya, orange. Yellow. Orange. Yellow-orange. Mustard. Mustard, yan.
Bali, nag-complement yung green saka yung mustard na kulay. Then yung background, doon sa entrance, merong puno rin kasi. Kitang-kita yung mga dahon ng puno. So yun, subukan natin yan. So, set up tayo. Okay, na-set up na natin yung camera natin. Ngayon papapuntahin ko na si Celine doon. So, hopefully hindi ganun ka-harsh yung araw. And magawa ko sa post-process yung naiisip ko na itsura niya. Kasi hindi kami pwede magtagal dito hanggang sunset. May isa pa tayong pupuntahan. So, yun. Sabihin ko kung hanggang doon na. Sa gilid ka na lang maglakad kasi may mga nagmamotor. Stop. Stop. Okay, kunin na natin yung shot. For the settings, F11. Hindi. F16 ang ginamit ko kasi medyo naka-zoom out ako. So, ito sa Tamron 18-200. Mas sharp siya kapag mas tinataasan yung aperture natin pagka nag-zoom in tayo. So, ayun yung sa mga nabasa ko sa article tungkol dito sa lens na to. So, with F16 ISO 100, ang shutter speed natin 1/10 of a second. So with 2-second timer, ginamitan ko ng Nisi Circular Polarizer para matanggal natin yung glare dun sa mga dahon. At mas lumabas pa yung pagka-green nila. Okay guys, dito tayo ngayon sa last location natin for this episode. So itong location na to, along road lang to eh. Siguro mga 20 meters. Nandun lang sa taas yung main road. Then si Celine na yun, nakaupo doon. Ang gusto mong picturean dito, itong mga mangroves na to. Medyo nagkakaproblema lang ako kasi sunset ngayon and nandito yung araw. So pag tumayo ako dito, makikita yung shadow ko. Ayun, so hinahanapan ko pa siya ng composition. So umaasa ako na mamaya na magkukulay yung mga high clouds dyan sa taas. Pero ngayon, hanap muna tayo ng composition. At ayaw sumunod ng bukong to. Yun. Yun, low tide ngayon eh. So mas okay na rin siguro para makalapit tayo dito sa mangroves na to. Di ba ang ganda niya? Okay, nahanap ako ng dalawang composition. So gagamitan natin siya ng wide lens. Yung isa may foreground, yung isa may leading line. I-set up muna tayo nung gagamitin natin kasi mahirap mag-set up ng camera pagka nandun ka na sa gitna ng dagat. Baka mahulog pa yung mga gamit mo. So, kabitan ko ng CPL para matanggal natin yung glare dun sa mga dahon. Katulad kanina. Tapos mapakita natin yung kulay nila. Hindi lang yung basta yung reflection ng araw. Then, graduated ND filter sa tingin ko hindi natin kailangan. So kung kailangan man, nandito lang siya, nakasabit. So tara. Okay, isang tip pag nag-shoot on location and may nakita kayong basura, imbis na Photoshop nyo na lang sa post-process, mas madaling tanggalin nyo na lang. Katulad nitong mga plastic na nakadikit sa
maliliit na mangroves. So, imbis na magpakahirap ako sa post-process, tinanggal ko na lang. Okay, for the first shot natin. So, ito yung sinabi kong composition na gagamitan natin ng foreground. Kung saan yung subject natin yung isang mangrove lang. So, vertical shot, mangroves na maliliit dito sa foreground, then yung subject natin, nag-iisa lang siya. So, yun, ang ganda. Gumamit ako ng circular polarizer. This time, gagamit ako ng graduated ND filter. Kasi yung foreground natin nasa shade. So, kahit papano yung dynamic range niya mas lumiit at makaya ng camera ko. So, yun. Ano oras na? 4:30 na ng hapon and meron pa tayong mga 1.5 oras siguro para mag-shoot dito. Pero, pagka maganda yung kulay mamaya, siguro i-re-shot ko tong shot na to. But this time, with f11, ISO 100, 1/25 of a second, and 2-second timer, kunin natin yung shot. Oops. Huwag kalimutan i-focus dun sa foreground. Then kukuha din ako na nakafocus dun sa subject natin. In case lang naman na hindi siya ganun ka-sharp. Dito sa shot na to, mas gusto pang wider siya eh. Pero hindi na siya kinakaya ng camera ko and lens ko. Kasi yung subject natin medyo malapit na dun sa edge nung top. Then dito naman sa foreground natin, ganun din, malapit din dun sa edge nung sa bottom. Pero anyway, tingnan natin sa post-process. Hope you enjoy this one, guys. Dito sa shot na to, guys, medyo nakukulangan ako. Naisip ko na sana nag-long exposure ako dito sa shot na to para at least kahit papano gumalaw yung high clouds natin. Pero wala akong shot na ganun. Kaya naisipan ko na lang na lagyan ng motion blur yung sky natin. And yun, saktong-sakto. Mas nagustuhan ko yung image na to. Grabe. Sobrang nangalay ako doon. Whew! Sobrang nakakangalay yung ginawa kong yan. Gusto ko kasing leading line foreground tong roots nung mangroves. Then gusto kong i-emphasize siya sa pamamagitan ng paglapit ng camera natin. Dahil wide lens yung gamit natin, madidistort yung mga nasa gilid ng frame. And yun, mas napalaki niya yung ugat. Then, leading line papunta dito sa mangroves na to. Then i-frame niya itong nag-iisang maliit na mangrove dun sa gitna. So ito yung gusto kong gawing subject, yung nasa gitnang mangroves. So yun, again, multiple shot. Magpo-focus stacking ako dito sa shot na to kasi sobrang lapit nung ugat ng mangrove dun sa lens natin. Then ang gagamitin ko lang na filter ay Nisi Circular Polarizer. Para lang paglaruan natin yung mga reflection ng dagat dito. So sa paggamit din ng mga branches nitong mangrove na to as frame dun sa nag-iisang maliit na mangroves, natakpan ko rin yung sky na medyo wala talagang kulay. So yun, nabawasan ng pagka-boring yung composition. Pero tignan pa natin mamaya, baka pagbaba ng araw kumulay. Kung hindi, mag-swimming na lang kami.
Okay, for the last composition natin dito sa episode na to, hindi ko napigilan na mag long exposure dito sa nag-iisang nakaiwalay na mangrove. So yun, nakababa na yung araw, even na yung yung exposure ng buong scene, kaya hindi na ako gagamit ng graduated ND filter. Gagamitin ko na lang ay Nisi 10-stop ND filter with circular polarizer. So hindi kaya ng 30 seconds to, kaya ang ginawa ko, naka-time mode ako dito sa camera ko. Kung saan, pag pinress ko yung shutter button ng isang beses, mag-o-open yung shutter niya. Then pag pinress ko ulit ng isang beses, mag-close na. So pwede kong i-timer kung ilang segundo yung exposure na to. Then gumamit ako ng Nisi app para makalculate kung ilang segundo yung kailangan ko. So yung basic shutter speed natin, wait, tapos na daw. Yung basic shutter speed natin ay 1/10 of a second with f11 and ISO 100. So pag nilagyan ng 10-stop ND filter, magiging 1 minute and 42 seconds na. So yun. Also ginamitan ko nga rin pala ng long exposure noise reduction tong shot na to kasi ayokong magkaroon ng mga thermal grain or thermal noise yung yung image nito. Although sa tingin ko hindi siya magkakaroon masyado kasi nasa 2 minutes lang siya. But anyway, nilagyan ko na rin. So nagpe-perform na siya ng noise reduction. Then yun, hopefully maging maayos tong shot na to. And sana magustuhan nyo rin kasi ang astig na tong lugar na to. Kahit sobrang lapit lang dito sa kalye at walang ka-turista. Astig, di ba? Actually, ang final image nito ay black and white. Pero might as well na ipakita ko sa inyo in colored. Kasi alam kong iba-iba yung taste natin pagdating sa images. So comment down below kung ano yung mas gusto nyo dun sa dalawa. Colored or itong black and white image. Yes, makakapag-swimming na din. So that's it guys. Maraming salamat sa panonood ulit at abangan nyo kung saan kami pupunta next video. So yun, don't forget to ring the bell and like this video kung kahit pa paano na-enjoy nyo. And mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Keep on watching this video kung gusto nyo mapanood or malaman kung ano yung mga pinagagawa namin for the rest of the night. Nilagay ko lang ito dito para may memory ako kung ano yung mga nangyari ng gabi. So see you in my next episode. Bye! Daytime! Happy anniversary, baby. Happy anniversary. Happy. Happy you. Ano masasabi mo nahatid kita? Happy. Hindi naman sumakit ulo mo. Hindi. Ah, okay. Hindi kasi ako backseat driver. Ah, okay. Binabayaan ko. Oh, vegetarian burger. Meron? Ayun. Ah! Yung may mga green leaf vegan. Okay. Burger sa akin. Cheers.